Hello everyone, this is Felix. Here, meron naman tayong unboxing. So today, we're gonna unbox some stuff for my Nintendo Switch. Put here. Now, unbox some accessories, some headsets, some amiibos. So una, excited akong buksan to muna. Ito si Wolf. Kasama niya lumabas si Icklinger at si Litly. So this is my last year amiibo, December 7, kung kailan lumabas yung Super Smash Brothers Ultimate. Boss ko. So, i-unboxing ko na siya ngayon. Buksan na natin. Lumabas ako kanina para maghanap ng bagong trabaho. Dahil wala na akong trabaho ko. At naghahanap ako. Bumili ng madami amiibos. So, ito ay si Wolf. Yan. Si Wolf. Yan. Ikot natin. Yan, para siya may wolf signs. Wolf na scratch there. Tapos, meron siyang wolf na ulo ng werewolf dyan. Tapos, yan. Natin. Yan. Wolf, wolf, wolf. Naalala ko ang aking dati kong aso na si Bipsy. Hindi sa wolf, aso sa asong bangas yan. Asong gala. So anyway, ito si Wolf. May number 40 amiibo for Super Smash, but in amiibo, ano nga ba to? Mga kalimutan ko na eh. Tsaka ko nabibilangin. Pero alam ko, pang 40 Super Smash to na amiibo sa aking collection. Kasi nandito sila. Yan o. Nalalo ko kagabi. So, ngayon may naman ako malata. War. So, yan si Wolf. Sunod naman na unboxing natin. Tap natin dito. Yan. Sunod ay itong use na Joy-Con strip gray use. Switch Joy-Con strip gray. Kasi meron akong pang-apat na strip na strap na ganito. So, kailangan ko ng isa pa. So, ito yung isa, ito yung dalawa. Nasaan yung isa? Ito. So, yan, tatlo. So, meron na akong tatlo nito. So, nabibili pa ako ng isa pa. So, yan. Tapos, meron akong headset. Di ko bubuksan dahil ayoko siyang buksan. Hindi ko siya bubuksan dahil ayoko buksan dahil yung magandang klaseng headset. So, anyway. Ito ay Bluetooth. Ano siyang Bluetooth music up to 5 hours siya. 5 hours lang. Ito yung extra headset ko. So, ito yung Bluetooth na headset. Pag ano na naman. So, sa unbox, hindi ko sa bubuksan dahil ayoko siyang buksan. So, yun yung aking headset. Tapos, meron naman ako nito. Ito ay Nintendo Switch case game. And, meron pala tong screen protector. Bumili pa ang screen protector. So, yan yung protector. Nakalimutan tanggalin yung preso. So, yain mo na.
Ah, gusto natin. Dahan-dahan. Baka ako'y masugat na naman. Yun na. Bibilisan ako ng bagong controller. Pero ano eh, wala na eh. Kulay red na hanap ko. So, oops, lumabas. So, ito yun. Papel, kahon. Ito yung screen protector. Tsaka yung kung ano. Dito. Papel, hindi na natin kailangan to. Tapos na yan. At ito yung box. So, yan yun. Yan. See? Oh. 8, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Oh. So, meron ako nakita dito. Parang meron po siyang isa pang butas dito. Pwede pa na panlagyan ng isa pa. So, pwede itong 16 by 16. Pwede siya maging ano ba yun? Magkano? Bagal ako sa mga 32. So, pwede siya maging 32. So, yan ang aking unboxing with my amiibos. So, like, subscribe, leave comment down below, share this to all people, and click that bell button. So see you next time. Ay, sana meron akong madaming subscribers. Please share this. Teka lang ko. So, bye-bye. Bye.